Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pulis at checkpoint marshal arestado matapos umanong halayin ang isang dalagang quarantine violator sa lalawigan ng Bataan. Opisyal sa Isla Pamarawan, hindi kumbinsido na sanhi ng dredging ang paglubog ng barangay. Pagtakbo bilang Pangulo ni Vice President Leni Robredo, itinutulak ng kanyang mga taga-suporta sa Pampanga. At pagkilala sa local heroes ng Pampanga, isinusulong ng Center for Kapampangan Studies. Maipabegi Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako po si Justin Dizon at narito na ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Isang 19-year-old na babae mula sa bayan ng Mariveles, Bataan ang humingi ng tulong sa pulisya matapos umano itong pagsamantalahan ng isang checkpoint marshal at ng isang pulis. Batay sa investigasyon, hinuli ang biktima dahil sa hindi otorisadong paglabas nito ng tahanan na mariing ipinagbabawal gayong nakapasailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine ang kanilang bayan. Pero sa halip na mag-community service, dinala raw ang biktima sa boarding house at doon hinalay. Narito pong detalye ng balitang yan. Arestado ang isang pulis at isang marshal team leader na parehong naka-assign sa isang border checkpoint sa barangay Batangas, Mariveles, Bataan. Ito'y matapos silang ireklamo ng pangmumolestya ng isang 19 anyos na babae na kanilang hinuli sa paglabag sa quarantine protocols. Ang biktima na itinago sa pangalang Susan ay nagsampa na ng kasong rape at acts of lasciviousness laban sa dalawang sospek. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na kinilalang sina Patrolman Elmer Tuazon Jr., 25 anyos na residente ng San Pablo, Malolos City, Bulacan. At Armando Di Maculangan, 53 anyos, marshal team leader sa quarantine control checkpoint sa nasabing barangay. Ayon sa inisyal na ulat, naka-duty ang dalawang suspect sa border checkpoint bandang alas 7 ng umaga nitong August 27 ang kanilang sitahin ng biktima dahil sa hindi otorisadong paglabas ng bahay. Dinala umano ang biktima sa boarding house ng pulis at doon na siya pinagsamantalahan. Nang makalaya ang 19 anyos na babae, dito na siya nagreklamo sa himpilan ng pulisya dahilan upang madakip ng mga otoridad ang dalawang unipermadong suspect. Pinaiimbestigahan na rin ni PNP Chief General Guillermo Eliazar ang nangyaring insidente. Posible namang masibak sa tungkulin ang bagitong pulis. Namamadali ko na rin sa ating Internal Affairs Service ang summary dismissal proceedings laban sa pulis na ito. Humihingi ako ng paunhin sa biktima at sa kanyang pamilya dahil sa kanyang sinapit at tinitiyak ko sa inyo na makakamit ninyo ang hustisya dito. Rainiel Pawid, CLTV News. Narito naman po ang kabuuang ulat kaugnay ng ginagawang hakbang ng lokal na pamahalaan dyan sa may Isla Pamarawan, kaugnay pa rin ang itinatayong airport sa lalawigan ng Bulacan. Sa unang tingin, nakakalain mong simpleng kawayan lang ang mga ito na nakatusok sa karagatan. Mga kawayang tila sinalansa ng pagkakahilera. Pero ang mga kawayang ito ay nalilibutan ng lambat. Yan ang mga baklad o fish pen. Dito kumukuha ng ikinabubuhay ang karamihan sa mga taga-Isla Pamarawan. Sa mga baklad sila nagpapalaki ng iba't ibang uri ng isda na ginagawang daing o ibinebenta ng sariwa. Subalit dahil sa dredging o paghuhukay ng buhangin sa dagat para sa itinatayong Bulacan Airport, nasisira na ang ilang baklad. Idagdag pa riyan ang paglabo ng tubig at ingay mula sa paghuhukay dahilan upang kumonti o mamatay ang mga lamang dagat na pinalalaki sa baklad. Base sa tala ng pamahalaang barangay ng Isla Pamarawan, nasa 400 baklad ang nakapalibot sa lugar. Lahat umano ng apektadong baklad ay nabigyan na ng karampatang bayad. So totally po, 53 na mamamaklad na naapektuhan ang binigyan na po ng kompensasyon sa halagang 30,000 po base po sa kanilang napagkasunduan. Subalit sa usapin ng panlalabo ng tubig dagat at madalas na paglubog ng isla, tila hindi kumbinsido si Kapitan na ito'y dulot ng isinasagawang dredging. Kumuha ng eksperto kung talaga bang nakaka-apekto yung panlalabo na sinasabi na lumalabo at saka lumulubog daw ang barangay. Ang sabi po ng San Miguel, hindi pa naman kami nagtatambak. Tsaka hindi pa naman ala pa yung project na yun. Talagang aking barangay lumulubog na po yun.
3 buwan na ang dredging 3 kilometro mula sa dalampasigan ng Isla Pamarawan. Inabisuhan umano ang mga mangingisda na sa darating na Disyembre ay tapos na ang sinasagawang paghuhukay. Subalit ang ilang residente kahit pa walang kasiguraduhan na mapatigil ang proyekto, tuloy-tuloy raw sa pangangalampag sa mga kinauukulan. Papunta po kami sa ating gobernador para po idaing itong nangyayari sa amin. Na parang pinagdadamot yung sariling sa amin. Sana po itigil po ang pinagagawang Earthropolis dahil nasisira ang aming pinagkukuhanan panghanap buhay. Hanggang sa kasalukuyan ay nakabinbin pa rin ang petsa ng dialogo sa pagitan ng mga residente ng isla at ng city government ng Malolos. Sa aming pag-alis sa lugar, batid sa mukha ng bawat residente ang pag-asang sila'y muling babangon na may buhay na maalwan sa Isla Pamarawan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik po ng CLTV News, pagtakbo bilang Pangulo ni Vice President Leni Robredo, itinutulak ng kanyang mga taga-suporta sa Pampanga. At ilang nurse at doktor sa Central Luzon nagbibigay ng libreng konsultasyon bilang tugon sa COVID-19 surge. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV News at sa detalye ng iba pang mga nangungunang balita. Isang misang idinao sa City of San Fernando ngayong araw kasabay ng paglulunsad ng Pampanga for Leni 2022 movement. Layo ng grupo na hikayatin si Vice President Leni Robredo na tumakbo sa pagkapangulo sa darating na 2022 elections. Ayon sa mga Kapampangan supporters ni VP Robredo, siya ang klase ng leader na kailangan ng bansa ngayong panahon ng pandemya. Silipin natin ang detalye ng balitang yan sa ulat ni Rainiel Pawid. Kasabay ng paggunita sa National Heroes Day, nagtipon-tipon sa St. Jude Tadeus Parish Church sa City of San Fernando, Pampanga ang mga taga-suporta ni Vice President Leni Robredo. Isang misa ang kanilang inalay sa launching ng Pampanga for Leni 2022 movement na dinaluhan ng nasa 40 katao habang daan-daan naman ang nakilahok sa Facebook streaming.
Layon umano nilang hikayatin si Vice President Robredo na tumakbo bilang Pangulo sa darating na 2022 elections. Ayon sa dating gobernador ng Pampanga na si Among Ed Panlilio, panahon na para magkaroon ng lider na maninindigan sa interes ng bansa. Pagmamahal niya sa bansa, hindi matatawaran. So expect a presidency that will not tolerate the Chinese. Si Robredo rin umano ang napapanahong umupo sa pinakamataas na posisyon ng Republika lalo na't kinakailangan nating bumangon sa dagok na dala ng COVID-19 pandemic. Itinuturing ding umanong kakampi ni Robredo ang lahat anumang political color ang bitbit ng mga ito. Si Leni ay matapang, may vision, nurturing, hindi siya bengatibo. So, noong naging vice president siya, alam niyang talo siya dito sa Pampanga. Alam niya yung mga leaders dito sa Pampanga ay hindi naman kakampi niya, kumampi sa kanya. And even now, Maging ang ilang kabataan nagpakita na rin ng suporta sa ikalawang Pangulo. Ayon sa youth leader at spokesperson ng Pampanga for Leni 2022 na si Kiel Kiwa, dapat ikonsidera ng mga botante ang kwalifikasyon ng susunod na Pangulo ng bansa. Napili raw nilang suportahan si Robredo dahil sa pagpapakita nito ng malinis at epektibong pangungobyerno sa kabila ng kakarampot na budget. Sa 2021 budget ng gobyerno, pinakamaliit na bahagi ang napunta sa Office of the Vice President na umabot lamang sa 679 million pesos. Ang dami niyang nagawa. Kahit na 18 days lang siya dun sa Intercommittee Agency on Anti-Illegal Drugs, nakagawa siya ng report na ipasa niya, nakapagbigay siya ng recommendations and findings. Highest COA audit rating, no? For 3 consecutive years. Hangad ng grupong Pampanga for Leni 2022 na mahimok ang iba't ibang voting sector ng probinsya na magkaroon ng malinaw na rekisito sa pagpili ng susunod na lider ng bansa. Rainiel Pawid, CLTV News. Samantala, sa tambak na workload ng ilang medical frontliner ngayong nararanasan ng COVID-19 surge sa bansa, ilan sa mga doktor at nurse sa Central Luzon ang nakaisip ng kanya-kanyang paraan para magbigay ng libreng serbisyo sa ating mga kababayan. Bukod sa pamimigay ng konsultasyon online, may ilang volunteer nurse ang umaalalay sa mga COVID-19 patients na takot at hirap magtungo sa mga pagamutan. Ang kwento ng kanilang kabayanihan, ihahatid sa atin ni Paulo G. Santos. Hello, Mercy. Good morning. Okay mo, pasensya na. Kasi malambat mag-type. Nanong asawa ko. Maagang nakaharap sa online telemedicine clinic consultation si Dr. Darwin Cruz mula dito sa kanyang tahanan sa Guagua, Pampanga. Free of charge ang kanyang isinasagawang konsultasyon sa mga pasyenteng hirap na makakuha ng schedule sa ospital. Ayon kay Dr. Cruz, paraan na rin umano niya ito upang pagbalasakitan ng mga kapwa medical frontliner na bugbog na rin sa trabaho sa mga pagamutan dala ng COVID-19 surge. Nagpupunta sila sa ibang mga provinces para lang makapagpa-admit. At at the same time, yung mga conditions nila while waiting sa pag-open ng mga hospitals, we understand na meron certain limitation ng hospital and hindi nila kakayanin talaga na ipasok lahat ng dumadating kasi paano na yung quality of service? Komplikado ang telemedicine consultation at ito'y bago pa sa ilang medical frontliner. At dahil dito, kailangan na rin umanong magpakabihasa rito sa ngayon ayon kay Dr. Cruz. Sanay ang mga tao through teleconsult, even doctors. Number one, hindi tayo, napakahirap kasi ng profession namin as a doctor na tumingin ng patient na online. Honestly, isang form of examination is inspection. Number 2 is yung tinatawag namin na palpation. Kailangan hawakan mo siya kasi kailangan ma-feel mo kung ano ba yung inireklamo niya. Bukol ba yan? Malambot ba yan? Manas ba yan? It's really hard for us as a medical practitioner na mag-adapt sa system. But dahil magto 2 years na tayo, we do what we can. May koordinasyon dapat sa rural health unit ng isang bayan o syudad sa pag-alalay sa mga COVID-19 patient. Sa advokasya niya na mapaghusay ang serbisyo dito, ang limitadong bilang ng mga frontliner nurse na makatutuwang ng mga doktor na magiging kabahagi sa telemedicine ang hamon sa prosesong ito. Kaya sa mga natutulungan na COVID-19 patient, ang commitment ng mga barangay health workers at nurse sa mga komunidad ang kanyang hinihingi. So,
Kung kaya ninyo, sabi ko, ganito gawin natin. Number one, kailangan may kakilala kang nurse na maglalagay ng mga gamot, ng mga suero, ng mga whatever na antibiotics, whatever na gamot dyan. Pwede kitang bigyan ng reseta to find para makahanap ka ng ganito kasi hindi ko yan ibibigay kung wala kang nurse na maglalagay. Kasi Pao, ang daming mga limitations nito. Alam ko hindi ito yung usual na ginagawa. Kaya lang with the present condition, with the current situation na meron tayo, kailangan nating mag-adjust eh. Samantala, ang tandem ng mga volunteer nurse at volunteer doctors naman na nagsasagawa din ng telemedicine ang ipinantatapat sa COVID-19 surge sa bayan ng Aliaga, Nueva Ecija. Remote area man umano ang ilang komunidad dito, ang online consultation na libre ay nagagawan ng paraan. At may dilema na rin umano ang mga tao na magpadala pa sa ospital. Gagawa ng paraan eh. Alam mo, Paulo G, the internet connection is hindi problema. Gagawa sila ng paraan. Ayaw na lang talaga nila magpunta sa ospital. Ayon kay Aliaga Vice Mayor Erwin Habaluyas, nakatatakot din umano ang katotohanan na mas pinipili ng karamihan sa mga tinatamaan ng COVID-19 ang mag-self-isolate na lamang. Paulo G, nakakita na namin, my God, yung mga tao talaga nagse-self-medicate. Meron kaming interview, my God, may dala-dala na. Kino-confirm lang sa doktor na meron silang antibiotic na dala-dala. Pati may inom ng ganyan, nanay. Kasi po, sabi po ng mabisa daw po, antibiotic, talaga. So, ano ba, antibiotic, may God ka nanay. Nagawang vitamins na, sir. Totoo ka, di ba? That's a sad reality, ano? Talaga self-medicate talaga. Sabay-sabay yung mga antibiotic na iniinom nila. Bilang kabahagi ng local IATF, ang kabayanihan ng mga volunteer frontliners ay hindi lamang umano ginugunita tuwing tatapat ang petsa ng National Heroes Day. Ang pagkilala rin dapat umano sa kanila ay pagbigay kung ano ang nararapat na benepisyo sa buwis buhay na tungkulin. Mga frontliners. Ngayong araw ng mga bayani, dahil lang ba araw ng mga bayani ngayon, palalakihin lang natin talaga yung mga puso nila dahil sa mga pagbati natin. Yung konkreto kayang benepisyo para sa kanila. Sa tingin ko, bukod dun sa pagsaludo natin sa mga doktor na nasa gitna ng laban, dapat saluduhan din natin yung pamilya na nagpapahiram ng kanilang mga mahal sa buhay. Habang para kay Dr. Cruz, sapat na nakilalanin ng pamahalaan ng sakripisyo ng mga frontliners na nitong nagdaang araw ay nangalampag na dahil sa ipinaglalabang benepisyong na pagkakait sa gitna ng giyera sa pandemya. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Presyo ng parol sa Siyudad San Fernando, asahan daw natataas dahil nagmahal ang raw materials. Yan at marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV News.
Mga kabalin, mga karehyon, kay bilis ho ng panahon, ilang tulog na lamang September na. At dito ho sa siyudad ng San Fernando, maaga nang nakapwesto ang mga lantern maker na nagbebenta ng traditional na parol sa tinaguriang Christmas capital ng bansa. Pero kapit lang mga suki, ngayong papasok na ang bird season, asahan umanong tataas ang presyo ng mga parol dahil na rin sa pagtataas ng presyo ng mga raw materials. Yan po ang tinutukang balita ni Paolo G. Santos. Ang Pilipinas daw ang may pinakamahabang Pasko sa buong mundo. Pagpasok pa lang kasi ng bare months, nariyan nang makikita ang mga nagkikislapang mga dekorasyon sa mga mall at maging sa gilid ng kalsada. Kasabay ng pag-ihip ng hanging amihan, talagang mas mararamdaman mong Pasko na, lalo na sa Christmas capital ng bansa, ang siyudad ng San Fernando, Pampanga. At isa sa mga simbolo ng Pasko na nagbibigay ng pag-asa sa ating mga Pilipino saan man sa buong mundo ay ang parol ng San Fernando. Kaya naman ang mga lantern maker, umaasang kahit papaano ay makabebenta kahit na may pandemya dahil hindi lamang ito ang season of giving, kundi election season na rin. Yan siguro sa mas masali siguro yan kasi mag-election mo. Sa positibong pananaw, nalalakas ang benta dahil sa pangangampanya ng mga politiko na nakahandang magregalo ng parol. Ang mga magagandang parol, may price adjustment din umano. Iyon ay dahil tumaas raw ang raw materials gaya ng alambre o bakal na gamit at tradisyonal na kapis na paborito ng mga suki. Yung materials nga lang yung naging problema dahil yung mga bakal, tumaas ng todo yung bakal at saka yung mga frame ng kapis. Tumaas din. Lahat ng materials tumaas lahat. Nagtaas ng halos 200 piso ang ilang mabentang parol ayon sa lantern maker na si Ronald Guarino. Yung dati natin, ito 1,000 to. Ngayon, 1,200 na siya. Tapos yung mga ganito, dati 1,500. Ngayon, 1,700 na. 1,700, 1,800 ganyan. Nakadepende sa laki, bilang at laro ng ilaw ang mga parol na ibinebenta ni Guarino. Ang 20 inches na native kapis na dati 1,000 piso ngayon ay 1,200 na. Ang small native na may sukat na 24 inches ang dating mabibiling 1,500 ngayon ay 1,700 na. Ang small tala naman na may sukat na 25 inches ang dating 1,600 ngayon ay 1,800 pesos na. Ang native medium na nasa 30 inches ang sukat ang dating 2,500 ngayon ay 2,700 na. Ang tala medium size na may 32 inches, ang dating 2,600, ngayon ay 2,800 na. At ang XL na tala na 42 inches, ang dating 4,000, ngayon ay mabibili na ng 4,500. Ayon kay Guarino, kumpiyansa naman sila na makababawi ngayong taon na ito. Kahit pa naman umano noong nakalipas na taon na sinalubong ang Pasko ng pandemya, hindi naman umano totoo na kinapos ng benta ang mga parol maker. Sana malaki yung pasok kasi usually naman nung nakaraan taon gantong September tumaas yung sales natin. Mula sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa siyudad ng San Fernando hanggang sa mga karatig bayan sa Pampanga, ang mga lantern maker ay nagsusulputan dito tuwing bear season. Ang tradisyonal na pwestong ito na magpapakulay sa kalsada ay hindi umano nila tatanggalin. Yun ay kahit na nakakasabay na rin sila sa online selling. Online, meron tayo. Yung mga nagra-reseller, yun, sinusublayan ko. Ang masiglang bentahan ng parol sa siyudad ng San Fernando ay unti-unting makikita hindi lamang tuwing buwan ng Disyembre na kilala ang siyudad sa pamosong Giant Lantern Festival. Sa Christmas capital ng bansa, pagsampa pa lamang ng unang araw ng Setyembre, buhay na dito ang diwa ng Pasko. Paolo G. Santos, CLTV News. Ayun, mga kabalin, may napili na ho ba kayong disenyo ng parol? Dapat pala paghandaan natin dahil bahagyang tataas yung
presyo. Pero tuloy pa rin ang Pasko. Sa puntong ito, narito naman ang mga mabilis na sulyap sa mga balita mula sa iba't ibang panig ng rehiyon. Hatid sa atin ni JM De Jesus sa CL News Express. Handa na raw anumang oras ang bagong Regional Evacuation Center sa Malolos City Government Center sa Bulacan. 8 gusali ang itinayo sa 10 ektaryang lupain sa tulong ng Office of Civil Defense. Nagkakahalaga ng 30 million pesos ang naturang pasilidad na may 200 bed capacity. Mayroon din itong dining area at kitchen, laundry area at tig-10 paliguan at palikuran kada gusali. Nilagyan din ito ng power generators na makakatulong kung sakaling mawalan ng supply ng kuryente sa panahon ng kalamidad. Sa ibang balita, kinilala ang lalawigan ng Tarlac sa Regional National Kabalikat Award ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ang National Kabalikat Award ng pinakamataas na parangal na ginagawad ng TESDA sa mga institusyon at individual na tumutulong sa human capital development na isinusulong ng ahensya. Malaki ang pasasalamat ni Governor Susan Yap dahil ito na umano ang pang-5 beses na napanalunan nila ang nasabing parangal. Isa sa mga programa ng provincial government ang Tarlac Center for Learning and Skill Success kung saan nagbibigay sila ng libreng technical vocational training sa mga Tarlakenyo. Samantala, 48 na negosyante sa Central Luzon ang nakapagtapos sa Kapatid Mentor Microenterprises Money Market Encounter Program ng Department of Trade and Industry o DTI. Matapos ang 10 module courses, ang mga partisipante ay nagsumite ng kanilang business improvement plans sa mga eksperto upang matulungan sila na makamit ang kanilang mga business plans. Tiniyak naman umano ng DTI na patuloy ang kanilang pagbibigay ng product development session sa mga negosyante upang makatulong na mapaunlad ang kanilang mga negosyo sa panahon ng pandemya. Sa iba pang mga balita, nakiisa sa isang international collaboration ang Central Luzon State University o CLSU sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija upang mas mapagtibay ang pangangalaga sa kulturang Pinoy. Kasama ng CLSU ang Mariano Marcos State University, Benguet State University, Central Mindanao University, Don Mariano Marcos Memorial State University, Mountain Province State Polytechnic College, University of Southeastern Philippines, at ang University of Saskatchewan sa Canada. Bahagi din ng programa ang Indigenous Knowledge System and Practices in Agriculture, Environment and Natural Resources, Arts, and Knowledge Management through Exchange and Dissemination. Ang programa at pag-aaral ay makakatulong din umano sa mga Indigenous people o IPs upang mapangalagaan ang kanilang kultura at tuluyang hindi mawala dulot ng modernisasyon. Layon din ito makahanap ng mga halaman na maaaring gawing gamot sa mga sakit. JM De Jesus, CLTV News. Silipin naman natin ang magiging lagay ng panahon sa Central Luzon sa pagbabalik po ng CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Ipinagdiriwang ngayon sa buong bansa ang National Heroes Day. Bukod sa paggunita sa ating mga pambansang bayani, mahalaga ring umanong kilalanin ang mga unsung heroes sa iba't ibang rehiyon, ayon huyan sa Center for Kapampangan Studies. Dito na lamang sa Pampanga, maraming bayani ang nagbuwis ng buhay pero ang nakalulungkot, hindi sila kilala mismo ng mga Kapampangan. May detalye ho si Jennifer Salenga. 2006 nang i-publish ng Center for Kapampangan Studies o CKS ang 99 Memorable Kapampangans at Brave Hearts na pawang special issues ng Singsing, publication ng CKS sa Holy Angel University. Dito mababasa ang untold heroism ng mga lokal na bayani mula sa lalawigan ng Pampanga. Isa na rito si Tarik Soliman ng Makabebe, na kauna-unahang native Filipino na nagbuwis ng buhay para sa kalayaan noong unang manakop ang mga Kastila taong 1571. In fact, many historians from Manila for the longest time thought that the hero who died in the Battle of Pangkusay was Raha Soliman, which was a total lie. It was not Raha Soliman. It was Tarik Soliman of Pampanga. Pinangunahan din ng Kapampangan mula Mexico, Pampanga na si Francisco Maniago ang isang revolusyon noong 1660. Yung halimbawa, yung Kapampangan Revolt of 1660. That was a multi-region revolt. Yung revolt na yon, nilid ng isang Kapampangan si Francisco Maniago. Kaya ang tawag doon, Maniago Revolt. First, hindi natuloy yun. Natalo sila. Pero dapat recognize yun. Yung kabayan ni Francisco Maniago. Maraming ganyan sa buong 300-year rule ng mga Kastila. Bukod kay Tarik Soliman at Francisco Maniago, maraming Kapampangang bayani pa ang dapat makilala ayon kay Robbie Tantingco, Direktor ng Center for Kapampangan Studies. Ang dami-daming tao dito sa ating lalawigan ang talagang nagsakripisyo. Ang medyo nakakalungkot, dito lang sila kilala at kung minsan sariling Kapampangan o Kabalen hindi kilala ang mga ito. Much less yung buong bansa. No? Kaya naman isinusulong ng CKS na mabigyan ng sapat na pagkilala ang mga local hero, hindi lamang ang mga taga-Pampanga, kundi maging ang mga unsung heroes mula sa iba't ibang rehiyon, lokal man o nasyonal ang kanilang naging kontribusyon. Karamihan kasi ng mga national heroes natin told from the perspective of Manila kasi yun ang capital eh. So, ang tawag nga nila dyan, Imperial Manila, parang siya yung nagdi-dictate kung sino at ano ang dapat gawin. So, wag natin dapat payagan yan. Dapat tayo, nasa region, ay take the initiative to make this
local heroes known, if not nationally, at least locally. Bukod sa 99 Memorable Kapampangan, may libro pa raw na ilalabas ang CKS tungkol sa mga Kapampangang may malaking naiambag sa bansa. Sa ganitong paraan, mas makikilala at mabibigay ng nararapat na rekognisyon ng ating mga lokal na bayani na nagsakripisyo para sa kalayaang ating tinatamasa ngayon. Meron kaming book in the pipeline ngayon, yung Kapampangan Who's Who. Parang it's an encyclopedia of Kapampangans, different Kapampangan. So nandun sila lahat. Although kasama ng iba't ibang notable Kapampangans. Ang pagiging bayani lumalabas daw sa tawag ng panahon. Tulad ngayong pandemya, mga frontliner ang ating tinuturing na mga bayani. Ayon kay Tantingko, hindi raw kailangang magbuwis ng buhay para maging bayani. Kapag isinasakripisyo ang sarili para sa kapakanan ng nakararami, nabubuhay ang kabayanihan sa iyong sarili. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po. Intertropical Convergence Zone po ang nakakaapekto sa buong bansa. So asahan po ng Metro Manila, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Pangasinan. Pangasinan po ay magiging maulo po ang papawirin dyan sa mga lugar na yan na meron po tayong inaasahan mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot nga po ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Samantala, ang natitirang bahagi po ng bansa ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap lang. Meron lamang po silang inaasahan ng mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. So ito po ay dulot pa rin ng ITCZ. Kaya lamang po sa mga lugar na una ko nabanggit ay mas malakas po ang epekto ng ITCZ. Wala po tayong inaasahan na bagyo hanggang sa matapos na po ang buwan ng Agosto. Pero pinag-iingat pa rin po natin mga kababayan dahil hindi pa po tapos ang habagat season, although na mahinga po si habagat at nagkaroon lamang po tayo ng tinatawag na monsoon break. Pero sa mga ilang araw po, posible na po itong bumalik. Yes po, magandang gabi. Mga kabalen, mga karihyon, bago ho kami magtapos, nais naming ipaabot ang aming taos-pusong pasasalamat at pagsaludo sa lahat ng mga bayani, yung mga nabuwal man sa labanan at yung mga patuloy na lumalaban para sa kapakanan po ng ating bayan. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Meron din ho kaming Twitter at CLTV36 at i-follow nyo kami sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais naman po ninyong balikan itong mga programa ng CLTV News, bisitahin lamang aming YouTube account at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto at kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Magandang gabi po. Thank you.